So, yun. Ayan yung panahon. Good morning, welcome to Anthony's Vlog. Dito tayo sa Megara at ipapasya ko kayo tayo. Papakita ko sa inyo. Ayan yung dagat dito guys. Ayan, may nagpapalitan ng mga pine tree. Ayan yung nagpi-fishing yata yan. Mayroon pa doon no? Tapos mayroon pa nagpi-fishing. Maganda naman ang panahon dito. Maingay lang ha, kasi siya lang pa yan. Meron na medyo ayan, maraming salamat. Please like and subscribe to my channel. I love you all guys. God bless everyone. Fishing yan siya. Tapos ayun pa yung dito lang yan, mga 15 minutes siguro sa akin or 10 minutes drive. Ayun yung lugar yan. How many clear, huh? How many clear? Ay, mga pine tree.
Ayan, dito tayo. Megara pa din to, parts ng Megara. Ayan, wala lang flamingo. May flamingo kasi minsan dito eh. Yan yung red halaman ng dagat yan, oh. May kumukuha na ano. May nagpo-photoshoot ni ano yung babae, walang damit. Ayan yung ano, tawag doon, ferry boat pala. Ay yung mga nag-fishing. Salamina yan dyan, oh. Salamina yan. Yung pupunta ng ano, yung may madalawang ferry boat doon, oh. Salamina. Siguro nakatatlong beses na ako pumunta dyan. May ferry boat. Ayan, mayroon pa. Ilan na naka-parking. Tapos may nagpapalipad na. Ay, hindi ko siya makita. Ayaw mag-ano. Ayan, nag-ano na siya, nagpa-park na siya.